Good day, everyone. Today, you're going to learn about reading and writing decimal numbers and also the place value and value of decimal numbers. Here is a chart of decimal numbers. Okay, so in a decimal number, as you can see, okay, we have decimal point. This one, the decimal point. So the decimal points dictates where the whole number part ends and where the decimal part begins. In other words, ang decimal point na ito ang nagsasabi kung saan nagtatapos ang whole number at kung saan naman nagsisimula ang decimal number. So itong nasa kaliwa ng decimal point na ito, yung nasa kaliwa ng decimal point na ito ang tinatawag natin na whole number. Ito namang nasa kanan ng decimal point ang tinatawag natin na decimal numbers. When we say decimal numbers, it is less than 1. Mas maliit siya sa 1. And it ends with THS. Ayan. Nagtatapos siya sa THS kapag pag decimal numbers. Okay? Just like whole numbers, decimal numbers have place value. As what I have said, the place value of a whole number increases as you move away the decimal point from right going to the left. Okay? The place value of decimal places naman decreases as you move away from the decimal point from left to right. Okay? So the first four decimal place value of the decimal point are tenths, hundredths, thousands, 10,000s. At meron pa pong mga kasunod yan. But we are just going to focus only up to 10,000s place. Okay? What about the value of decimal number? Okay. So, as the decimal number gets smaller going from left to right, the value of each place is 1/10 the value of the place before. So, it contains one more zero of the place to the left. In other words, ang whole number ay habang papalayo ka mula sa decimal point, mula kanan pakaliwa, lumalaki ang value. Ang decimal numbers, habang papalayo ka mula sa decimal point, papalayo pakanan, lumiliit naman ang kanyang value. I have here an example of a decimal number and we are going to put this on a decimal place value chart. And here it is. Okay? So, itong 63, ayan na po siya. Then, decimal point, 5, 4, 0, and 7. Okay. So, we read this as 63 and, okay, again, ang decimal point, we read this as and. Again, 63 and 5,407 10,000s. Okay, babasahin natin ito as a whole number and then sasabihin natin sa huli yung kanyang place value. Again, 63 and 5,407 10,000s. Okay? So, the place value of each digit, ito po yun. Yung 7 ay 10,000s place, ang 0 ay nasa thousands place, ang 4 ay hundreds place, ang 5 ay nasa tenths place, okay? Ang 3 ay whole number siya, so ones place po ang 3, and then yung 6 naman ay nasa tens place, okay? So, how about the value of each digit? Okay, so ano naman po ang value ng bawat digit na ito? So, ang 7 po ay, ang value po niya, na kung saan nasa 10,000s place po siya, ang value po niya ay magiging, copy lang na po natin ang 7 na to. Nasa pang-ilang digit po siya, nasa pang-apat na digit, 1, 2, 3, 4. So, copy lang natin ang 7. And then, lahat ng nasa kaliwa na numbers niya,
ay magiging 0. We are going to replace it with 0. So, itong 0, 0 na siya. Ito po magiging 0. Ito po magiging 0. And then, copy the decimal point again. And then, itong mga nasa kaliwa, mga 0 na rin po yun. So, isang 0 lang po dapat ilalagay natin dyan. Kahit marami pong 0 ang dapat ilagay, isang 0 na lang po ang ilagay natin dyan. Okay? Ayan po siya. Okay, so again, the value of 7 ay 10,000. So, ayan po siya. Next, ano naman po ang value ng 0 na ito? Okay, ayan. Ano po ang value niya? So, ang value niya, syempre, ay 0. So, wala po siyang value. 0 po ang kanyang value. Ano po? Okay. Next, ang 4 na ito, ano po ang kanyang value? So, ang 4 na ito ay nasa hundreds place po siya. So, just copy lang natin ang 4. And then, yung nasa kaliwa niya na 5, we are going to replace it with 0. And then, copy the decimal point. And then, lahat ng yon ay magiging 0 din. So, ito pong nasa kanan, ma'am, anong gagawin dyan? Magiging 0. So, hindi na natin ilalagay dyan ng mga 0. Okay? Next. Ano naman po ang value ng 5 nito? So, siya po ay nasa 10th place. So, ayan po, copy lang natin yung 5 and then wala naman po siyang katabi na dito sa kanyang kaliwa kundi decimal point. Just copy lang natin ang decimal point and then ito pong nasa kaliwa naman ng mga numbers after the decimal point ay magiging 0 lang po yan. Okay? Hindi naman pwedeng puro 0 yan. Usang 0 lang po ilalagay natin dyan. Okay? Next. Okay, so ano naman po ang place value ang value pala ng 3. So, syempre ang 3 ay nasa 1's place, siya po ay 3. Okay? Next, ang 6 naman, ano naman po ang kanyang value? So, ang 6 ay nasa 10's place, so siya po ay 60. Okay? So, bakit siya naging 60? So, ang gagawin natin, itong 3 na ito, ay we are going to replace it with 0. So, kaya na siya naging 60. Ano po? So, unlike dito sa decimal numbers, kapag may 0 dito sa unahan, sa kanan niya, ito magiging 0 itong mga to. So, hindi na natin inilalagay kasi wala naman pong value na yung mga 0 na nasa kanan niya. Okay? Let's have some example. Give the place value and the value of the underlined digits of the following decimal numbers. First example, okay, so we read this as 28 10,000s. Okay, again, 28 10,000s. So what is the place value of the underlined digit na 2? So tenths, hundreds, thousands. So that means the place value of 2 ay thousands. Okay. Take note, mayroon po tayong THS kasi decimal number siya. Ano naman po ang value ng decimal point ng 2 na ito? Okay, so, ang value niya ay, just copy natin yung 2 na ito. Ayan. And then, yung mga nasa kaliwa niya na numbers ay magiging 0. So, 0 lang naman po siya. And then, copy the decimal point and then put 0. Okay. Ano naman ang mangyayari sa 8 na nasa kanan niya? So, magiging 0 din po yan. So, ang 0 pong ito na 8 ay nagiging 0, wala naman po siyang value, pwede na natin siyang i-erase. Huwag na natin siyang ilagay. So, the value of 2 ay 2 thousandths. Another example. So, we read this as 9 and 375 thousandths. Again, 9 and 375 thousandths. Okay, now, what is the place value of the underlined digit na 7? So, tenths, hundredths. So, ang kanya pong place value ay hundredths. Take note, may THS kasi decimal numbers. Okay, now ano naman po ang value ng 7 na yan? So, just copy natin ang 7 na yan. And then, yung mga nasa kaliwang numbers niya ay magiging 0. We are going to replace it with 0. Copy the decimal number and then ito magiging 0 din po yan. And then, ito po magiging 0 din yan. Pero wala na siyang value. Pwede na nating hindi isulat. So, again, this is the value of 7. 7 hundredths. Okay? Next example,
we read this decimal number as 4 and 3,769 10,000ths. Again, 4 and 3,769 10,000ths. Okay, now, ano naman po ang place value ng naka-underline na ito, yung 9 na ito na naka-underline. So, start tayo sa decimal. After decimal point, this is tenths, hundredths, thousandths, 10,000. So, that means ang place value po ng 9 na ito ay 10,000. And may THS po siya kasi decimal number. Okay, now, ano naman po ang value ng 9 na yan? So, ang value ng 9 na yan, you're just going to copy the 9. And then, itong 6 na ito, we are going to replace it with 0. Ito, magiging 0. Ang 3, magiging 0. And then, copy the decimal point. And then, 4, magiging 0. So, the value of 9 ay 9 10,000ths. Another one. Okay, we'll read this decimal number as 21 and 843 thousandths. Again, 21 and 843 thousandths. So, ngayon, ano naman po ang place value ng naka-underline digit na to, na 2? So, sabi natin kapag nasa kaliwa ng decimal point, yan po ay mga whole numbers. So, ito po ay ones place ng whole number. Ito naman ay nasa tens place. So, ibig sabihin, ang place value ng 2 ay tens. Okay. So, bakit walang THS? Kasi po, whole number po tayo. S lang po yan. Pero kapag nandito tayo sa decimal numbers, may THS sa hulihan. Ano po? Okay. Ano naman po ang value ng 2? Okay. So, copy natin yung 2 na yan. Okay. And then, yung 1 na yan, we are going to replace it with 0. And then, ito pong mga sumusunod na nasa kanan niya, magiging 0 din po yan. But, ito pong mga 0 na to ay wala na yung value. So, erase na natin yan. Okay. So, ang atin pong sagot ay whole number na 20 ang value ng 2. Okay. Next is we are going to give the value and the place value of the underlined digit. Okay, so we are going to write this into decimal form, fraction form, and also the value of the underlined digit and the place value. Okay, so 1900ths. How are we going to write it in decimal form? How are we going to write this in decimal form? So 1900ths, ganito po yan. Okay, 1900ths. Ayan. So, in fraction form, how are we going to write this in fraction form? So, magiging 19 over 100 kasi 1900ths. Okay. Ano naman po ang value ng 19? So, 19 po ay dalawang 2-digit po yan. 2 digits. So, kailangan kunin natin yung bawat isa, yung value ng bawat digit. So, ang 1, ano naman po ang value ng 1? So, magiging 0.1. Ano naman po ang value ng 9 na ito? So, magiging 0. Ito magiging 0. We are going to replace it with 0. And then, copy natin yung 9. Okay, now, let's go to the place value. Ano man po ang place value ng 1 na ito? So, ang place value ng 1 na yan ay tenths. So, tenths. Ano naman po ang place value ng 9? Yan po ay hundredths. Okay. Take note, THS kasi po, decimal number sila. Okay. Next, how about number 2? 406 10,000ths. Okay, so, how are we going to write it in decimal form? So, magiging 400 and, ayan, and, sabi natin pag and, decimal point yon 6 10,000ths. So, 10,000ths po ang kanyang place value. So, pag sinabing 10,000ths, mayroon po tayong 4 decimal places from the decimal point. So, yan po ay 1, 2, 3, 4. So, ang 6 ay nandito.
Okay, ito magiging 0, 0, and 0. So again, 406 10,000ths. Okay? Next, ano naman po ang kanyang fraction form ng decimal form na to? So, 400. Ang 400 po ay whole number. Ayan. And then, 6 10,000ths over 10,000. Ayan. So, that's it. Ano naman po ang value ng 6 na yan? So, ang value ng 6 na yan ay magiging, ito pong lahat na nasa kaliwa niya ay puro magiging 0. We are going to replace it with 0. So, yung 4 na yon magiging 0, 0. So, isang 0 na lang natin ilagay dyan. 0, 0, 0 yon. And then, 0, 0, 0, 6. 0, 0, 0, 6. That is the value of 6. And then, ano naman po ang kanyang place value? So, ang place value na niya ay tenths, hundreds, thousands, 10,000s. Ayan po, 10,000s. So, 10,000s. Magkarugtong po sila, ha? Okay, that's it. Now, number 3. Okay, ano naman po ang decimal form ng 21 and 75 10,000s. Okay, 21. Ayan, 21. And, pag and, may decimal point. Okay, 75 10,000s. Ayan, 10,000s daw ang kanyang place value. So, 4 ulit siya na place value. 1, 2, 3, and 4. So, 75. So, ang 75 dito. Okay? And then, ito magiging 0, ito magiging 0. Again, 21 and 75 10,000ths. Okay, ano naman po ang fraction form niyan? So again, ang 21 po ay whole number yan. And then, 75 over 10,000ths. Yun. Okay, how about the value? Ano naman po ang value ng naka-underlined na ito? 75. So, again, pag 75, dalawa po yan. Dalawa. So, ang isa po ay nasa 0.007. Ayan po. Ito muna kukunin natin na kanyang value. Ang 7. Okay? So, magiging 7,000. Ano naman po yung isa? Hindi po yan, ha? Okay, ano naman po yung 5 na to? Okay, so yung 5 ay 0.00000005. So, ayun po ang value ng 75. Ito yung 7, ito yung 5. Isa-isahin natin. Okay, now, ano naman po ang place value ng 7 na to? So, syempre, yan po ay tenths, 100,000s. So, thousands. Okay. Take note, may THS kasi yan po ay decimal number. So, yung 5 naman ay tenths, 100,000s, 10,000s po. 10,000s. Yun. Okay? So, that's it. Next. Okay, so, in 20,456 and 3,781 10,000s, identify the digits indicated below. Okay. So, identify natin yung digits. Ano po ang kanyang digits na naka-indicate dito. Okay. So, hundreds place. Alin kaya dito ang hundreds place? So, tingnan natin, hundreds. So, pag hundreds, wala siyang THS, that means this is a whole number. Doon natin kukunin sa whole number. Kasi wala siyang THS, again, so whole number siya. So, ibig sabihin, doon tayo sa kaliwa ng decimal point. So, hundreds. Ito po ay ones, tens, hundreds. So, ito po ang kanyang ang kanya pong number 4. Ano po? Next, ano naman po ang thousands place dito sa
number na ito. Okay, thousands place. So, take note, THS. So, THS po, yan po ay decimal number. So, ibig sabihin, nasa kanan siya ng decimal point. So, thousands place. Tenths, hundreds, thousands. So, ibig sabihin, ang thousands place natin ay 8. Okay, next, tenths place. O, THS ulit. So, THS, nasa kanan po yan ng decimal point kasi decimal number siya. Kasi THS. So, tenths. Ayun po, 3 ang tenths place. Okay, now, alin naman po dito ang 10,000s place? Okay, again, tingnan natin. Thousands. S lang po, hindi po THS. So, ibig sabihin, whole number po yan. So, nandito po yan sa kaliwa ng decimal point. So, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000. So, ang ibig sabihin, ang nasa 10,000s place dito ay 2. Okay. Now, hundreds place. O, ayan, THS, hundreds. So, ibig sabihin, nasa kanan niya ng decimal point. So, tenths, hundreds. So, ang hundreds place ay 7. Ayun. Another, we are going to write the place value of the digit 4 in each decimal number. 4 daw, yung 4. Ano daw po ang place value ng 4 sa bawat number na ito? Okay, number 1. Okay, so 82 and 149,000. So, nandito po yung 4. So, ang 4 na ito ay 10 hundredths. So, nasa hundredths place po siya. Okay, next. Okay, next is number 2. Nandito po yung 4. So, ibig sabihin, siya po ay nasa tenths place. Next, number 3. Ito po yung 4. Ibig sabihin, tenths, hundreds, thousands. Nasa thousands place po ang 4. Next, number 4. Ang kanya pong 4 ay nandito. So, tenths, hundreds, thousands, 10,000s po. Nasa 10,000s ang 4 na digit. Okay, dito naman sa 5, nandito po yung 4. So, ibig sabihin, nasa kaliwa siya ng decimal point, siya po ay whole number. So, nasa ones place po siya. Okay, so that's it.